cars. Try the newest, cheapest, and fastest delivery na express sa service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal-certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o orders sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to. Magandang umaga. Para nga po dito sa magiging taya ng ating panahon, ngayong buwan po ng puso, February 6, 2021, ngayong Saturday, patuloy pa rin pong nakakaapekto itong tail end of a frontal system o ito pong shear line. Pagsasalubong po yan ng dalawang magkaibang hangin, so nagkakaroon po tayo ng cloudiness. So ito po yung nakakaapekto dito sa may eastern section po ng Central at ng Katimugang Luzon o yung Gitnang Luzon at Katimugang Luzon. Samantalang easterly naman po yung malamig na hangin, nakakaapekto naman po yan sa may Northern Luzon at sa natitirang bahagi po ng Gitnang Luzon. So kung mapapansin po natin, meron po tayong kaulapan dito po sa labas ng PAR, so may posibilidad po magkaroon or may mabuo pong LPA. Pero continuous monitoring po tayo at magbibigay abis naman po ang pag-asa. So sa ngayon po, asahan po natin may mga paulan po tayo. Dito po yan sa may eastern section ng Central and Southern Luzon. So alamin po natin yung magiging taya ng panahon sa susunod po na 24 oras. So dahil nga po sa tail end of a frontal system o ito pong shear line, meron po tayong mga paulan dito po sa may Isabela, gayon din po sa Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, at sa may Quezon Province. So yan po yung magiging maulan. Meron po tayong makulimlim na kalangitan, meron pong kalat-kalat ng mga pag-ulan, at maaari rin po magkaroon ng mga isolated na mga thunderstorm dahil nga po sa tail end of a frontal system. Samantalang dahil naman po sa amihan, maaari po tayo magkaroon ng magandang taya po ng panahon, pero may mga isolated po tayo ng mga pag-ambon o mga passing light rains. Ngunit ito'y panandalian lamang po. So asahan po natin na maaari po tayo magkaroon ng mga isolated light rains. Dito po yan sa may Ilocos region, sa may Cordillera Administrative Region, dito po sa may probinsya ng Cagayan, at dito rin po sa may Central Luzon. O sa natitirang bahagi po ng Central Luzon. Samantala sa natitirang bahagi po ng Luzon, kasama na po ang Kamaynilaan, bahagyang maulap, and then paminsan po maaari po tayo magkaroon ng makulimlim na kalangitan, may mga isolated po ng mga paulan, ngunit ito'y panandalian lamang po. Pero bahagyang maulap, hanggang sa maulap lamang po yung kalangitan natin. So asahan pa rin po natin na makikita pa rin po natin ang haring araw. Dahil nga po humina itong ating northeast monsoon, yung mga temperatura po natin ay unti-unti pong
tumataas dito po sa may Southern Luzon. So, ang temperatura po na ating inaasahan dito po sa may Northern Luzon, magiging mababa pa rin po at medyo may kalamigan dahil meron pa rin po tayong amihan sa may Northern Luzon. So, dito po sa may Lawag, nasa pagitan po yan ng 19 to 31 degrees Celsius. Sa may Tuguegarao, 20 to 27 degrees Celsius. At dito naman po sa Baguio City, nasa pagitan po yan ng 12 to 23 degrees Celsius. Sa Metro Manila po, dahil hindi po nakaka-apekto itong amihan, so yung range po ng temperature natin ay nasa pagitan po ng 24 to 31 degrees Celsius. Samantalang sa mga major cities po natin sa Southern Luzon, dito po sa may Tagaytay, nasa pagitan po yan ng 21 to 29 degrees Celsius. Sa may Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Dito naman po sa may Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius sa may Kalayaan Islands. Asahan po natin na isolated light rains po ang ating inaasahan. So, agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 25 to 31 degrees Celsius. Dahil nga po humina po yung amihan natin at yung tail end of a frontal system ay nakaka-apekto lamang po sa may Luzon, sa may eastern side ng Luzon. So, asahan po natin na magiging taya ng panahon po sa may Visayas at Mindanao. Maganda po ating taya ng panahon, mainit at malinsangan. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated na mga paulan dahil po sa mga localized thunderstorm. Pero yung thunderstorm po natin, mas madalas po dito po sa may eastern section. So, maaaring hapon or gabi may mga thunderstorm po tayong inaasahan, lalo-lalo na po sa may eastern section. Alamin naman po natin yung magiging taya ng temperatura sa ilang piling lugar po sa may Visayas, yung mga major cities po natin. Dito po sa may Tacloban, sa may eastern side, ang magiging agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po ng 24 to 32 degrees Celsius. Sa may Cebu City, nasa pagitan po yan ng 25 to 31 degrees Celsius. Iloilo City po, 24 to 31 degrees Celsius. Dito naman po sa may Mindanao, sa may Cagayan de Oro, nasa pagitan po yan ng 22 to 31 degrees Celsius. Zamboanga po, 24 to 34 degrees Celsius. Samantalang sa may Davao City, ang agwat ng temperatura ay maaari pong maglaro sa pagitan ng 25 to 33 degrees Celsius. Dahil nga po humina yung ating amihan, meron po tayong gale warning. So, nabawasan po yung ating mga baybayin po na meron pong gale warning. So, yung gale warning po natin ay nandito na lamang po sa may eastern seaboards po ng Central and Southern Luzon. Ibig sabihin po ng gale warning, delikado pong pumalaot dito po sa lugar o sa baybayin po ng Aurora, sa may Northern Quezon po, kasama na po yung Pulilo and Jumalig Islands. So, ito po, sa may Northern Quezon, ito po yung General Nakar, Patnukulan, Burdeos, and then dito po sa may eastern coast rin po ng Patnanugan, and then eastern and northern coast po ng Jumalig. Samantalang dito naman po sa may Bico region, ito pong Camarines Norte, northern and eastern coast po ng Camarines Sur, and then northern and eastern coast rin po ng Catanduanes. Ay meron po tayong nakataas na gale warning. Ibig sabihin po niyan, delikado pong pumalaot yung mga maliliit sa sakyang pandagat at maging alerto naman po yung mga malaking sakyang pandagat. Ang magiging agwat po ng temperatura sa ilang piling lugar dito po sa ating bansa, sa susunod po na 3 araw, asahan po natin dito po sa may Baguio City, dahil nga po hina yung ating amihan, maaari po tayong magkaroon ng thunderstorm, pero maganda pa rin po yung tayo ng panahon. By Sunday and Monday, meron po tayong thunderstorm na inaasahan. By Tuesday, maaari pong lumakas puli-uli yung amihan. So, pag may thunderstorm po, ay meron po tayong mga localized thunderstorm. Pag wala naman pong thunderstorm, amihan po yung mas nakaka-apektong weather system. So, agwat po ng temperatura dun po sa susunod na 3 araw, by February 7 hanggang February 9, ay nasa pagitan po yan ng 14 to 25 degrees Celsius. Dito naman po sa Metro Manila, maaari pong maging maulan. Dito po yan sa
Monday and Tuesday, maaari pong lumakas po ito pong tail end of a frontal system. Pero maaari pa rin po itong magbago, ito lamang po isang outlook. So maaari pong magkaroon ng paulan by Monday and Tuesday. So agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 24 to 31 degrees Celsius. So yung paulan pong ito ay maaari pong dahilan po ng tail end of a frontal system. Sa may Legazpi, dahil po ito sa tail end of a frontal system, and then maaari rin pong easterlies ang magpaulan sa susunod na 3 araw. Dito po yan sa Legazpi City. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 25 to 30 degrees Celsius. So maaari po tayo magkaroon ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, and then may mga isolated din po na mga thunderstorm. Sa may Metro Cebu, ganun rin po, maaari pa rin po tayong maging maulan. So, ang agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po ng 24 to 30 degrees Celsius. So, maaari po tayong maging maulan sa susunod na 3 araw. And then sa may Davao naman po, magiging maulan po, maaari po maging maulan by Sunday and Monday, may posibilidad. And then by Tuesday, improving weather po. So agwat po ng temperatura ay nasa pagitan po yan ng 25 to 32 degrees Celsius. Either yung magpapaulan po sa may Metro Davao ay easterlies po. Or maaari pong, dahil nga po maaaring may posibilidad pong magkaroon ng LPA sa labas po ng PAR, pero continuous monitoring pa rin po tayo. So, hindi pa po masyadong, yung posibilidad po ay hindi pa po masyadong mataas. Pero, magbibigay abis naman po ang pag-asa. Samantalang, ang inaasahan po natin na bilang ng bagyo o tropical cyclone na maaaring pong pumasok sa buwan ng Pebrero ay nasa pagitan po yan ng maaari pong wala o isa lamang. Ang pagsikat po ng araw mamaya po yung 6:23 at lulubog naman po ito mamayang hapon sa oras na 5:57. At mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Shelly Ignacio po nag-uulat. Magandang araw Pilipinas, ako po si Oning Miranda, ang inyong kapatid sa Imbabawid. Ngayon ay February 5, 2021. Oras na para sa napapanahong balita tungkol sa gam at teknolohiya sa bansa. Kasama po ang nag-iisang kalihim ng Department of Science and Technology, Secretary Fortunato Boy de la Peña. Magandang araw po, Sec Boy. Binabati ko ang lahat ng ating mga taga-subaybay. Binabati kita, Onin, at ang ating mga bisita. Nakakalungkot pero ang una kong ibabalita ay ang pagyao ni Undersecretary Brenda Nazareth Manzano after a long bout with cancer. Nalulungkot po kami
dahil napakatapat niyang lingkod bayan. Opo. Nakikiramay po kami, Secretary, at ang buo pong mga taga-DOST. Anyway, talaga pong kapanapanabik, sir, ang mga dala po ninyong balita sa araw na ito. Kaya naman po, alamin po natin ang updates tungkol sa Science and Technology Program sa bansa, sa sektor ng kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Narito po mga kaibigan, si Secretary Boy. Salamat, Onin. Ang ating gagawin ko ay ganito. Ang una, gaya ng dati, ay kalusugan at kasama noon ang ilang report tungkol sa kabuhayan. Sa pangalawang bahagi ay meron pa ring report sa kabuhayan at kasama na doon yung ating report sa kaayusan at sa kinabukasan. So ang una natin sa kalusugan, yung the DOST-led task group on vaccine evaluation and selection conducted 3 town hall meetings on COVID-19 vaccine trials for local chief executives and healthcare workers. This is to generate support from key stakeholders and educate them on the correct information on vaccine clinical trials. The task group on vaccine evaluation and selection, led by the DOST, together with the Department of Health, conducted this series of town hall meetings last January 29, February 1, and February 2. And these town hall meetings were attended by healthcare professionals based in the trial sites and hospitals, as well as local government officials. The sessions aim to provide a platform for the audiences to raise their questions and concerns in line with their roles in the upcoming clinical trials. So far, we have 3 approved clinical trials, Janssen, Clover, and Sinovac. The sessions gathered 603 participants via Zoom and 1,500 viewers through the DOST PCHRD and the DOH Facebook pages. The sessions also generated significant reach and engagement on social media, with the first session reaching more than 140,000 social media users. Discussed during these town hall meetings were the overview of the clinical trials and the important roles of healthcare workers and local government units for their successful conduct of these trials. The resource persons were the Executive Director of the DOST Philippine Council for Health Research and Development, Dr. Jaime Montoya, and the coordinator of the Forum for Ethical Research Committees in Asia and Western Pacific region, or PERCAP. The coordinator is Dr. Cristina Torres, and they responded to more than 500 questions that were fielded during the 3 sessions. The replays of these town hall sessions are available in the DOST PCHRD and DOH Facebook pages. The second report on kalusugan is the DOST has inked a memorandum of agreement with the Valenzuela City for another round of VCO trials. There will be 120 volunteers eyed for these trials at the city of Valenzuela. And the cooperators are the DOST National Capital Region and the DOST Food and Nutrition Research Institute, together with the Philippine Council for Health Research and Development, PCHRD, and the Philippine Coconut Authority. So the signing of the agreement last February 1, and even earlier, was to signal the commencement of the trials study among COVID-19 patients in the city of Valenzuela. So 120 are targeted to participate in the VCO trials, and this will commence this early February 2021. So this is being done because in recent studies that were conducted by the DOST FNRI, VCO was identified as a potential supplement that prevents the worsening of condition in patients afflicted with COVID-19 virus. To evaluate the effects of VCO intake in positive symptomatic and asymptomatic cases, the VCO trials in Valenzuela City will serve as a confirmatory study following the completion of the trials in Santa Rosa, Laguna. So
the Valenzuela City Emergency Hospital and the Dalandanan National High School Isolation Facility in Valenzuela were identified as the sites for this study. So the final briefing was held on February 1. Okay, so the third item in the report is the report from our Philippine Council for Agriculture and Aquatic and Natural Resources Development. And this is the validation of the ASF virus nanogold biosensor test kit. ASF, the African swine virus. Okay, currently the team of Dr. Clarissa Yvonne Domingo of Central Luzon State University is preparing to deliver 500 test kits for surface swabs to Batangas for wider testing and initial distribution. Efforts to validate the test kit with the Bureau of Animal Industry is being pursued to obtain a certificate of product registration for the test kit. Dr. Domingo's team is also preparing the minimum requirement of 20 ASF positive and 20 ASF negative samples, together with the necessary number of test kits or reagents to be used by the Bureau of Animal Industry in validating the nanogold lump test kit. Moreover, to help the pig industry's repopulation effort, private drug companies and swine farms have partnered with the research team of Dr. Domingo for the continuous testing and monitoring of ASF in the farms before and after introduction of new stocks using the newly developed test kit. The fourth item in Kalusugan is that 561 patients have already benefited from the new Axis knee system developed with the DOST-PCHRD support. As of January 2021, the DOST-PCHRD reported that 755 knee implants were already used in 561 patients, with the total knee replacement operations using Axis performed in 106 hospitals all over the country. 276 doctors were already trained on how to use the system. The Axis knee system is a total knee replacement system that is suitable for the Asian knee. It is a product of research and development partnership between the DOST, Philippine Council for Health Research and Development, and Orthopedic International Incorporated, a Filipino-owned company that develops and manufactures orthopedic implants based in Cabuyao, Laguna. The system has passed the same stringent quality standards as the imported implants, but is cheaper than its imported counterparts by 50 to 60%. The technology has been patented not only in the Philippines, but also in the USA, EU, and Hong Kong, and is waiting for patent approval in Japan, South Korea, and China. Well, kung mapapansin nyo, mas marami yung implants kaysa sa patients. Kasi yung iba, dalawang knee ang nagpa-implant. Pabiro lang, mas mura kasi kung dalawang knee. Opo. Anyway, the DOST, doon naman sa Kabuhayan, DOST PCHRD has a research on PharmaFern that has attracted industry adapters. Ito yung research sa mga pako or fern. No? Building on the outputs of their completed research at Central Mindanao State University under the Tuklas Lunas program, the CMU is now pursuing the development of health products based on the promising bioactivities and non-toxicities of some fern species in Mindanao. The CMU program aims to mass propagate these priority fern species to supply the material needs of the program, formulate various products, including functional food fern ingredient for various food product applications. And with the developed products and established protocols underway, the program team is working on partnering with the private sector who will adopt the technologies, both in the production of the fern and in the production of the derived products. Next, we will report on our still on Kabuhayan. The next one,
okay, is the DOST MIRDC developed local equipment for MSMEs in ironworks. Okay, MIRDC is the Metals Industry Research and Development Center. They have developed an integrated wrought iron forming equipment, WIFE, which they call, since this is an integrated wrought iron forming equipment, they call it iWife. No? A compact 4-in-1 machine that bends, rolls, twists, and curls metals. These preformed metals may be used for window grills, gates, fence accents, parts of furniture, and decorative metal items. Businesses engage in the making and selling of preformed metals, whether bent, rolled, twisted, and curled, which usually buy imported iron form equipment, may now contact the DOST MIRDC for the adoption of this technology. Adoption involves the transfer of designs and provision of training and business advisory services. At our DOST Industrial Technology Development Institute, on the other hand, through the Advanced Device and Materials Testing Laboratory, or ADMATEL, they have spearheaded a research collaboration with a company called Mark Energy Revolution Corporation, or MERC. The DOST ITDI, through ADMATEL, is collaborating with MERC for the development of a portable storage device that can provide sufficient power for lighting while simultaneously charging a few other small electronic devices without producing harmful chemicals. This R&D collaboration seeks to find improvements in Merck's Power Cube, a storage device that they have which uses low-cost metal anodes, cathodes, and saltwater electrolytes. This powerful combination is equivalent to 80 AA lithium-ion batteries. Merck is a Filipino company that has been an active player in finding sustainable and renewable energy sources as an alternative to lithium-ion batteries. They introduced their first water-activated metal air fuel in 2015, and it was used to power Hydra-Life lighting products that only require water or salt water to activate the battery. The collaboration with Almatel will provide Merck access to premier testing and research capabilities at Almatel in its current development and innovation in their attempt to develop renewable energy storage solutions with the ending goal for commercialization and for public goods. So maganda talaga nagpa-partner ang ating mga research institutions at ang industry. Dito muna ako hihinto for a while, Onin, bago tumuloy sa pangalawang bahagi. Maraming salamat, Secretary. Unang bahagi pa lang yan, mga kaibigan, ang balitang agam at teknolohiya. Marami pa kayong dapat malaman, kaya huwag kayong alis. Magbabalik pa ang DOST Report. Let us all see the other side of a researcher's life. This is my story, and I share. I would never imagine that 38 years later. Stories can change lives positively. Pahalagahan natin ang bigas. Ito ay buhay. I explore the oceans for beneficial bacteria. We love personal stories. Be the best version of yourself. Always. Read a lot and write a lot. Makikilala ka sa husay at galing mong angkin. This is my story. This is my story. This is my story, and I share. Para po sa pagpapatuloy ng DOST Report, narito pong muli, Secretary Boy. Secretary? Salamat, Onin. Meron pa akong dalawang report para sa kabuhayan, pero ito naman ay galing sa aming mga rehiyon at pareho itong
under the category of the DOST Community Empowerment through Science and Technology. Ito yung mga programa namin na nagbibigay ng kaalaman sa siyensya at teknolohiya para makatulong sa ating mga marginalized communities, particular na sa kanilang health, sa kanilang education, sa kanilang livelihood, pati na rin sa pagkakaroon ng safe water. At ito ay i-report ko para sa dalawang lugar. Ang isa ay sa Mimaropa, sa probinsya ng Romblon, at ang isa pa ay sa Iloilo, at ito naman ay sa bayan ng San Enrique, Iloilo. So, uunahin ko na yung report ng Mimaropa. They have extended science and technology interventions to Barangay Masadya in Concepcion, Romblon. The DOST Mimaropa addressed water security and safety concerns in the island of Concepcion, Romblon through our DOST Community Empowerment through Science and Technology Program. Concepcion, Romblon, para sa inyong kaalaman, ang pinakamalayong island municipality in the province of Romblon, and it is considered a geographically isolated and disadvantaged area, or GIDA, in Mimaropa. Through the program, DOST Mimaropa provided a solar-powered water pumping system with filtration and treatment facility to give residents of Barangay Masadya access to clean and safe drinking water. 74 households, or about 400 residents from Barangay Masadya and adjacent barangays, are now benefiting from the improved water source. The technology was able to eradicate the water's metallic taste, and it has reduced the brininess by 90%, and it has also reduced electricity cost. Moreover, on the part of nutrition naman, all malnourished children in Barangay Masadya, aged 6 to 36 months, are part of a 120-day feeding program, okay, using the DOST's FNRI's complementary baby food, which has improved the children's nutritional status significantly. And to provide additional source of income, ito naman yung sa livelihood, to the residents, a group of women were trained in chocolate molding and given a coconut processing equipment that can be used to make chocobuco, a chocolate treat infused with coconut filling. DOST Mimaropa also assisted the community in establishing their solid waste management practices by providing its materials recovery facility with a plastic pulverizer and a junk compactor. These technologies bring added value to plastic waste and generate additional income stream for the community and for the local government unit. Over in San Roque, Iloilo, on the other hand, our DOST Region 6 implements a CEST project, okay, with the Agutayan Kubay Agrarian Reform Cooperative, or ACARCO, in San Enrique, Iloilo. And it is implementing the project together with the Agutayan Kubay Agrarian Reform Cooperative, which is a women-managed enterprise. This is to help improve the quality of life of the people in Barangay Kubay, San Enrique, Iloilo. So last January 27, 2021, DOST turned over a meat processing center to ACARCO. This event was joined by our project partners, namely the Department of Agrarian Reform, the Department of Trade and Industry, and of course, the local government unit of San Enrique. Actually, we aim to improve ACARCO's products, mostly meat products like pork tocino, pork chorizo, embutido, so that they can penetrate new markets and generate additional employment and business opportunities in the community. So our technical assistance include the provision of the necessary food processing equipment, technical and productivity consultancy and trainings on food safety, use of equipment, occupational health and safety, among others. They were also given an orientation, still on nutrition, orientation on Pinggang Pinoy, the DOST Pinggang Pinoy, and a seminar on meal planning is to be conducted, is still to be conducted to ACARCO members and parents to increase awareness on proper nutrition and healthy lifestyle, and emphasize also the role of the parents
as primary caregivers. Don't forget, Starbucks are also part of the assistance so that their elementary school children in particular can have free access to information in Starbucks. We now go to Kaayusan, and I would like to report an innovation that has been assisted by our DOST Technology Innovation Commercialization Program, or Technicom. It has assisted a startup company which developed a virtual reality kit, okay? A VR kit, virtual reality. It is a Cebu-based startup named Metaverse Incorporated. And it was assisted through funding of the DOST Technology Innovation for Commercialization, or Technicom program. It is now in the process of optimizing a web-based virtual tour builder and a mobile virtual application tool, or a virtual reality kit, primarily for commercial use. It is the first of its kind in the country. The startup company received research financial grant from the DOST Technicom, which they used to pioneer VR and 360 degrees media as a marketing arena in the Philippines. As of date, the project team, which is led by Ryan Tan Yu, has already made the deals with 10 commercial clients for their VR software solution for businesses, and they have rolled out their Metaverse VR app, free and downloadable on Android devices. And their project team is also working to create a virtualized version of 54 select tourist destinations in the Philippines in what they call Discover project, which can potentially help the local tourism industry in our country despite the pandemic. It's also targeting to collaborate with key industries in further promoting and elevating virtual reality media. Now, for kinabukasan, these are my reports. These are already the last 3 or 4 items. There are now 184 DOST SEI, or Science Education Institute scholars pursuing graduate degree programs abroad. Okay, as of December 31, 2020, there are 184 scholars under the DOST Science Education Institute foreign graduate scholarships. Okay, but in addition, meron din namang 34 scholarships that we contribute to ASEAN, and the foreign students from Myanmar, Cambodia, and Laos are taking their MS and PhD in the Philippines. Okay, so there are 24 countries where we have MS and PhD scholars. Okay, actually, out of the figure I cited of the 184 scholars sent abroad, 9 have already graduated. Okay, and let me just give you the breakdown of the fields or areas where our scholars went. Okay, so 105 are MS and PhD in basic and applied science and mathematics. Okay, they went abroad. 15 are DOST Newton scholars. The DOST Newton scholarship is a collaboration between the DOST and the British Council, and it supports Filipino researchers in pursuing their PhD in recognized institutions in the United Kingdom. 45 are MS and PhD scholars who are in the field of engineering, and they are expected to perform high-impact researches in engineering and technology. Of these 45 engineering scholars, or graduate engineering scholars, 39 are actually faculty development scholars, meaning to say they will teach afterwards, and 5 are in the sandwich program category. These are the scholars who are studying here in the Philippines, but will do their thesis and dissertation abroad. And there is 1 postdoctoral fellow. We have also 8 out of the 184 who are DOST Human Resource Development Program scholars. They are actually employees of DOST whom we are sending abroad for their graduate
courses, MS and PhD. There are 11 which are funded under the Philippine California Advanced Research Institutes or PICARI scholars. It is actually in partnership with the Commission and Higher Education, supporting scholars specializing in information infrastructure development, health innovation, and translational medicine. As I said, the DOST Science Education Institute also has supported 34 MS and PhD scholars under the DOST scholarship offered by the Philippines to ASEAN researchers coming from Cambodia, Laos, and Myanmar. Okay, this scholarship is our contribution in science and technology in ASEAN. Okay, we have not yet included in the figures the upcoming scholars or the ones who we will send to the Philippine France DOST scholarship and the DOST Science Education Institute, University of Alberta scholarships in Canada. The next item is an announcement that the DOST is partnering with the Benita and Catalina Yao Foundation or BCYF for the 2021 Online Innovation Forum. This has been a partnership which has been going on for the last 4 years. And this year we are again coming up, but this time a virtual innovation forum on February 26. And the theme is the COVID-19 Philippine Reset from Disruption to Innovation. Okay, so we will invite innovation movers from government, academia, and industry to discuss how they found ways to cope and bounce back despite the setbacks that were brought about by COVID-19. It will be open to the public. Next, we have item 13 is just a report that our DOST Region 8 partnered with De La Salle University together with the provincial government. They partnered in coming out with the seminar called iSTEAM, where they have actually discussed a number of items pertaining to innovation again. And these were participated by experts coming from abroad. Okay, we have speakers from Malaysia, Indonesia, 2 from Malaysia, 1 from Indonesia, and of course we had our local speakers also. And that was actually held, although virtually, that was hosted by the Eastern Visayas State University in Tacloban. And the last item is the DOST banners the department's major outputs in Big 20 in 2020. Salamat po, Sec Boy. Mga kaibigan, ang taong 2020 naging mahirap po para sa atin. Dala po ng mga suliranin na sumubok sa ating ratagan. Ngunit po sa ganitong pagkakataon, agham at teknolohiya ang ating naging sandigan. Ating pong balikan ng ilan sa inobasyon at teknolohiya ng Department of Science and Technology na sinimulaan noong 2020 at hanggang ngayon, nagagamit pa rin po natin. Mga kaonin, inihahandog namin sa inyo ang Big 20 in 2020. Alam niyo, ang talino ng lolo ko. Taga-Department of Science and Technology siya. Sa katunayan, yung Big 2020 technologies niya para ngayong taon ay nagagamit na natin. Lalo na nung nagkaroon ng COVID-19. Lolo ko din taga-DOST. Pero mas magaling yun. Siya nga naka-imbento ng mga face shield, face mask at iba pang PPE na ginagamit ngayon ng mga doktor, nurse
sundalo at iba pang frontliners. Meron siyang water repellent na face mask na pwede ring ilang beses na gamitin. Matibay na face shield na gawa sa kawayan, pati teknolohiya sa mabilisang paggawa nito. Gamit ang SCBs, mababawasan ang posibilidad na mahawa ang mga health workers na kumukuha ng sample ng COVID-19 virus. Ginagamit ngayon ng DOH ang FASTER na makapagsasabi kung gaano karami ang kaso ng COVID-19 sa isang lugar sa Pilipinas. Ang kanyang Gen Amplify COVID-19 Detection Kit ay nakapagbibigay ng mas reliable na resulta kumpara sa mga rapid test kits at mas mura ito kumpara sa karamihan ng PCR-based kits na galing sa ibang bansa. Samantalang ang virgin coconut oil o VCO ay nakatutulong sa mabilis na pagkawala ng mga sintomas ng COVID-19. May mga naimbento pa ang lolo ko na sabon, hand mist at liquid soap na gawa sa bamboo. Ang galing ng lolo ko, di ba? Pero hindi pa siya dyan nagtatapos. Bago pa man ang pandemya ay nangunguna na ang ating bansa sa larangan ng health research dahil sa galing ng lolo ko. Ang kilalang Nutriban, masiksik na ito ngayon di lang sa laman kundi maging sa bitamina at mineral tulad ng vitamin A at iron. Natuklasan din niya ang kauna-unahang gamot kontra dengue gawa mula sa mga halamang matatagpuan dito sa bansa. Ulayin sa lolo ko. May sakit man o wala, mas importante ang lolo ko. Kasi siya ang nagsisigurado na tayong lahat ay may makakain. Dahil sa lolo ko, dadami ang puno ng nyog sa buong Pilipinas. Napabilis din ng lolo ko ang sistema ng pag-aani ng mga magsasaka. Nakaibento pa ng bus ang lolo ko na makakalitas ang traffic dito sa Metro Manila. Sa kanyang sasakyang pandagat, kasyang-kasya ang 100 pasahero at 6 na van. Meron ding naimbento ang lolo ko na teknolohiya para sa ating kaligtasan at depensa sa ating bansa. Madalas din na research speaker ang lolo ko sa mga pagtitipon na tumatalakay sa disaster risk reduction. Kaing tansyain ng lolo ko ang sama ng panahon mula sa mga pagkidlat. Nakaibento din siya ng online app na pwedeng maka-assess ng mga hazard o sakuna na posibleng mangyari sa isang lugar. Pati ang epekto ng isang kalamidad sa lupa at tubig. Naku, wala yan sa lolo ko. Ang lolo ko nagpagawa ng pasilidad para sa mga siyentipiko at pananaliksik. Pasilidad na gumagawa ng kakaibang tela. Pasilidad para sa makabagong 3D printing. Napabilis din ng lolo ko ang serbisyo ng pamahalaan sa isang lungsod. Yung pagpaparami ng mga halaman at pagtatanggal ng mga ilang uri ng mga bakterya sa kanila, kaya niya ding gawin. Yung lolo ko, bida sa mga estudyante at sa pananaliksik ng mga universidad at iba pang paaralan. Ang ilan sa mga pag-aaral nila ay nakakatulong sa mga kumpanya dito sa bansa na maging world class. Ang lolo ko, bayani ng mga bagong bayani. Maraming OFW ang kanyang natulungan na magkaroon ng negosyo. Yung mga LSI, natulungan ng lolo ko na mapabilis at maayos na nakauwi sa kani-kanilang probinsya kahit may pandemya. Sa galing ng lolo ko, siya ay nasa libro. Yung lolo ko, maraming alam na instrumento sa musika. Yung lolo ko, kayang tugtugin na kahit nakapikit ang mga mata. Ang gagaling at ang tatalino ng lolo nyo. Pero lahat sila, wala sa lolo ko. Eto na siya! Lahat ng lolo nyo ay magaling. Dahil lahat sila, malaki ang naging kontribusyon para sa bayan. Ang siyensya at teknolohiya ay para sa ikauunlad ng ating bansa. Kaya sa DOST, science is for the people. Sa punto naman po ito, pag-uusapan po natin ang mga bagong inobasyon at teknolohiya sa larangan ng textile industry. Mula po sa isang textile design and innovation hub, technology business incubators, hanggang sa regional yarn production and innovation center. Kasama po ang ating mga panauhin.
Para sa ating mga kababayang nais magsimula ng kanilang career sa fashion industry pero namumroblema pa sa space, technology at resources para makapagsimula. Naku, welcome po kayo sa Telegallery, Textile Design and Innovation Hub ng Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute o DOST-PTRI. Ito po ay nailunsad noong nakaraang linggo kasabay ng observance ng Philippine Tropical Fabrics Month at selebrasyon ng 54th founding anniversary ng DOST-PTRI. And to tell us more about Telegallery, makakasama po natin si Celia B. Ilumba, ang director po ng DOST-PTRI. Magandang araw po, ma'am. Magandang araw sa iyo, Onin, at magandang araw po, Sec Boy. Magandang araw din sa lahat ng ating mga tagapanood. Ma'am, pag-usapan po natin ang Telegallery, Textile Design and Innovation Hub. Ano po ba ito at sino-sino maaaring gumamit ng pasilidad na ito? Alam mo, Onin, ang Telegallery natin, Textile Design and Innovation Hub, ay isang facility na itinayo ng DOST-PTRI to provide able and active support to our enterprises, to our entrepreneurs, our designers, at all of those who are aspiring to create their own designs and innovative products in textiles. Ang facility na ito, masasabi natin, you have two basic spaces, isang exhibition or gallery space, kung saan binabahagi natin ang mga output ng ating research and development. Alam mo, itong space na to was also meant to be very versatile kasi maaari kang maggawa ng little conferences, you can do product launches, pwede kang magawa ng media events, photo shoots. Very versatile aside from displaying product. At the same time, yung second space natin is a co-working space. Ang ibig sabihin yan, kung wala ka pang opisina, wala ka pang studio or design space, maaari kang pumunta dito para magamit mo yung ating facilities and be able to network with other designers or people with like-minded intentions. Director Celia, ano-ano ang mga serbisyo at teknolohiya dyan sa ating Telegallery? Doon po sa ating exhibition space, maaari po tayong mag-display ng ating mga produkto. Pero ang mas importante po, Sec Boy, maraming pong salamat sa term na iyon, maaari po nilang ma-access yung ating mga subject matter experts, yung ating pong mga R&D experts natin, kung may katanungan po sila about how to make a new product, how to design, how to innovate. May access po sila sa ating Textile Product Development Center. You can do visualization. Pwede kang gumawa ng iyong sariling disenyo na makikita mo na siya from the product of your mind, from concept to what we say to cloth. Maaari ka nang magawa ng iyong design iteration, makikita mo siya visually, at maaari mong gawin ng facilities natin, gamitin ng facilities ng TPDC para ka maggawa ng pattern mo, maggawa ka ng iyong prototype. Maaari din po kasing magkaroon ng sewing services dito po sa ating institute at cutting, digital cutting, as well as digital pattern making. So available po yan dito sa atin. Paano po ma'am mag-avail sa Telegallery? May bayad po ba ito? Magbigay lamang po kayo ng inyong letter of intentions. Una-una po, maganda pong malaman namin kung ano pinasa sa isip ninyo para po yung mabibigay namin na suporta at yung advice natin ay magiging angkop sa pangangailangan ninyo. We would be very happy to have you come and do your own offices here. This is where you can ideate, generate ideas, create your designs, and bring them into a prototype. Magkakaroon po tayo ng, meron po siyang angkop na fees, no? Pero as a government, as service facility, huwag po kayong mag-alala. Kayang-kaya po natin itong gawa ng paraan. Hindi po natin ito lalagyan. Hindi po kami gustong kumita dito. Gusto po namin kayo ang kumita at magkaroon ng magandang kabuhayan. Maraming salamat po, Ma'am Celia. Kunin naman po natin ang pahayag, ang opinyon ng isang Filipino designer and entrepreneurs na si Victor Baguilad Jr., ang CEO ng Kandama. Magandang araw, sir. Magandang araw po, Ronin. So ang Kandama po ay isang social enterprise na nagtatayo ng weaving centers para sa mga kababaihan mula sa indigenous communities gaya ng Tulungan Village sa Kiangan, Ifugao, kung saan po nakatira yung aking tatay ngayon. Tapos kinokonekta rin po namin sa global market ang mga weavers sa pagsasagawa ng mga fashion shows, fashion events sa New York, sa Paris, sa Melbourne. At kung ligtas na pong magbiyahe sa Milan sana ngayong Setyembre. So Victor, paano makatutulong itong ating Telegallery Textile Design and Innovation Hub sa katulad ninyong mga Filipino designers?
So ang telegallery po ay makakatulong upang maging world-class ang aming mga disenyo at ang mga fabrics dahil nakikipag-compete kami sa global market sa iba't ibang bansa. So makakatulong ang telegallery sa pag-prototype at saka pag-collaborate namin with other designers, with other brands since wala naman kaming monopoly over like creative ideas at saka innovation. So kung gusto po namin mag-thrive, we really have to collaborate with other stakeholders. All right. Malino po, Sir Victor. Balikan po natin si Ma'am Celia. Bukod po sa telegallery, ang DOST PTRI ay meron din pong Technology Business Incubator o TBI para sa mga startups. Ano po, ilang startups at entrepreneurs na po ang natulungan ng DOST PTRI TBI at paano po natin sila natutulungan? Bagong-bago ang ating TBI. Meron na tayong natulungan noong araw. Ito ay naging commercial na brand. At in fact, alam mo, sa natural dyes in particular, no, naging siyang international brand. Siya ngayon ay ang merkado na ay available sa international market. Meron tayo ngayon sa ating panibagong dinire-develop natin ng ating TBI at masaya ako na mababanggit sa inyo, mababalita sa inyo ang ating pong collaborator dito, ang ating incubator. Isang kumpanya na nagngangalan na Creative Definitions. Pinapangunahan po ito ni Mike Laparos. Siya po ay ating isang kasamahan na nakikipag-engage with our traditional handloom weaving communities. Magsisimula sa kanyang province of Negros, both Oriental and Occidental. So natutuwa po kami na siya po ay very interested sa natural dyes natin, sa ating pong pretreatment technology, at sa ating pong smart textiles or ang ating water repellent finishing. Makakatulong dito ang ating DOST PTRI TBI dahil kung ikaw ay nagsisimula pa lamang, wala ka pang equipment, wala ka pang makinarya, wala ka pang opisina, lahat po yan ay magiging available dito at napakababa po nung ating pong sinisingil dahil ang binabayaran naman po natin ay utilities, kuryente at tubig. And very, very minimal po. So si Mike po ang makakapagsabi po sa inyo kung ano po yung kanyang mga binabalak dito sa TBI. So ngayon, ikwento ko yung brand namin na Creative Definitions at yung aming pakikipagtulungan sa PTRI. So yung key dito yung collaboration talaga. So there's a big background. Nagsimula kami noong 2008 kasama yung misis ko. Nagpasya kami magtaguyod ng isang negosyo na upang magbenta ng handicrafts galing sa Negros dito sa Metro Manila. Pero yung 2017, nagbago kaming sa pagiging isang social enterprise upang suportahan na ang mga komunidad ng mga weavers sa Negros Island. Nais namin ang isang negosyo na magbigay ng makabuluhang epekto sa mga tao sa Negros, mga kababayan ko. Ngayon ay tumutulong kami na suportahan ang 4 na komunidad sa weavers, 2 sa Kabangkalan, 1 sa Valladolid at yung isa sa Bacong, Negros Oriental. At yung pangmatagalang layunin namin talaga magkaroon ng isang modelo na negosyo na sustainable. But siyempre kung tanungin kami kung paano namin gawin yan, importante na ang first prinsipyo namin na gamitin namin ay natural materials yan, likas na materyales. So mulang 2017, ang aming kumpanya ay gumamit na ng 100% cotton sa cotton weaves namin na-train na namin sa tulong ng PTRI, lahat namin na weavers na nakapag-train na. So in the future, yung balak namin is also i-incorporate yung ibang fibers sa tulong din ng PTRI. Yung second na prinsipyo, medyo importante din is yung fair trade. Nais namin bayaran ng maayos ang mga weavers namin. Kasi alam mo naman, previously, medyo magulo yung pricing. So gusto namin i-standardize yun. At syempre, marketing na ethical, importante din ang prinsipyo. Especially yung pag-usapan natin yung transparency at yung sourcing ng materials, whether cotton ba yan or polyester. So kailangan medyo malinaw yan sa mga customers natin. At syempre, yung protection ng pamana ng kultura ng mga komunidad, kailangan syempre i-protect din natin. At yung fifth, yung pinaka-importante, dito na pumasok yung PTRI, yung innovation. Ang innovation na dito ay malaking tulong talaga ng PTRI
dahil binigyan kami ng wastong kalaman pang-technical tungkol sa tela. Bali, maraming mga technical issues sa fabric making, pero ang importante dito na world class, kailangan yung sinagot ni Victor na kailangan world class yung magkaroon ng world class ng mga produkto. So ang aming pinakabagong proyekto ngayon with PTRI ay yung na rin namin ang sustainable na sticker nito. Kung makita mo sa video, yung fabrics dito, gawang pineapple na blended pineapple fabrics na ito. So yung dream ko talaga na syempre showcase yung mga produkto natin worldwide na at syempre sabihin na kaya ng Pinoy. And lastly, Mr. Secretary, gusto ko sana sabihin sa inyo na maraming salamat, and at the same time yung may balak naman talaga yung PTRI magkaroon ng RYPIC sa Negros, and sana ma-fast track ninyo kasi marami kaming fibers doon at marami tayong matulungan ng mga farmers at ng mga processors. So maraming salamat Secretary at sa PTRI team, Dr. Lumba, thank you very much. Thank you also, Michael, sa mga narinig ko sa iyo at kay Victor. Mukhang malaking pag-asa ng ating industriya ng tela. Salamat. Maraming salamat po, Sir Michael. Ang Tela Gallery, mga kaibigan, at PTIs ay ilan lamang po sa mga programa ng DOST PTRI upang gawing mas competitive ang textile industry sa ating buong bansa. Dr. Ilumba, paano po natin maipapaabot sa iba't ibang rehiyon ng bansa ang mga teknolohiya na i-develop po ng DOST PTRI? Salamat, Onin. Alam mo, nagtalaga ang DOST, yung ating DOST PTRI, Inclusive Innovation Tela Program. Ito yung, kumbaga ito ang ating I2 Tela Program. Hindi siguro lingid sa kaalaman ng marami, ang tela para sa amin ay Textiles Empowering Lives Anew. Para maisabuhay yon, kinakailangan na talagang ibahagi natin sa rehiyon, iba-ibang bahagi ng ating bansa. So kami nagpapasalamat na nabigyan tayo ng pagkakataon na mapasimulan yung ating Regional Yarn Production and Innovation Center. Ito ay ang RIPIC natin. Nagsimula tayo sa Iloilo, sa bayan ng Miagao. At dito ang ating pong goal ay magamit yung mga available na materials, yung raw materials. Ito yung cotton or bulak na galing mismo sa Iloilo na nagamitan din ng samahan natin ng abaka at saka ng pineapple leaf na gusto nating manggaling din doon sa kanilang sariling lugar para ang pag-transform noong materials na available sa kanila, ang highest value ay magbe-benefit mismo yung komunidad kung saan tumutubo itong mga materials na ito. So itong materials na yan, magagawa siyang sinulid na magagamit ng napakaraming mga manghahabi mula sa ating bayan ng Miagao at sa mga karatig bayan ng buong probinsya ng Iloilo na noong 17th, 18th century ay ang center of textiles or textile capital of the Philippines. Makakasama din natin ngayon ang ating mga partners naman ng PTRI, katulad ni Dr. Muyong na malaki ang naging role dito sa ating RIPIC na itinayo sa Iloilo. So siya ang Pangulo ng Iloilo Science and Technology University or ISAT University. At kasama din natin si Noreen Bautista ng Islas Ignite Panublix, isang startup partner ng ating DOST PTRI. Unahin natin si Dr. Muyong. Ano po ang naging role ng ISAT-U? Ibahagi po natin sa ating mga taga-subaybay. Maraming salamat, Honorable Secretary. And magandang hapon sa lahat partners ng DOST at kasama ko dito sa ating program. Good afternoon, Ma'am Celia. At magandang hapon din sa lahat na nanonood sa ating magandang programa ngayon. Yung Regional Yarn Production and Innovation Center, this was conceptualized in 2016 through the collaboration of Iloilo Science and Technology University and the Department of Science and Technology, PTRI. Ang objective nitong project is to provide a technical support to micro, small, medium-scale enterprise involved in the manufacture of garments, textile, and allied products through the development and production of natural textile fiber-based yarn.
bakit naging interesado yung university namin. No? When it was proposed to us by Ma'am Celia, we did not think twice to accept the proposal. Kasi ang Miagao, where the ISATU Miagao campus is located, is noted for its whole handloom weaving industry. No? It's part of our town's cultural and historical heritage. So yung handloom weaving started way back in 18th century, and that campus in Nagao, we had been offering weaving as one of the courses, no? One of the electives in our courses. Pero our problem, naging nawala ng interest yung mga younger generations to go into weaving, no? Because we are using the traditional loom. Though in our school before, we have already a mechanized loom, but the people in Miagao refuses to use the mechanized loom. They still prefer to use the traditional loom. So we were happy that the USD-PTRI granted us the 42 million project. And this project, of course, will revive our native weaving industry with cultural, economic, environmental, and tourism components. Yung facility ngayon sa Miagao, the RYPIC is now producing yarn. As yung sinabi ni Ma'am Celia, the yarn is made of cotton, no? Produced by the cotton farmers in Miagao, and it has a blend of abaca or piña fibers. So the existence of RYPIC in Miagao is really a big help to the university and to the municipality of Miagao, because it would help the people, no, the weavers, especially our local weavers, our cooperatives, through the proper marketing of their products. So masasabi natin na yung mga textile na gawa galing sa sinulid or yarn produced by our RYPIC is really our very own textile. Hindi siya made of polyester, kasi polyester ngayon ang ginagamit natin dito. So it could help the people of Miagao in terms of economic development. It could boost the tourism industry of Miagao because it will complement our Miagao church. Marami kasi turista ang pupunta sa Miagao eh. Your visit to Iloilo will never be complete without going to Miagao to see the famous church. So we are planning also to have a textile village as part of our project para ma-complement natin tong RYPIC. Then on the part of the university, it will open opportunity for us to offer new programs like the Bachelor of Textile Technology and Design. Kasi currently, ang university natin, we are offering the following courses, yung BS in Fashion Design and Merchandising, and BS in Fashion and Apparel Technology. We have two existing programs now, which can make use of the product of the RYPIC through the research. So also, the project will have a very good impact to the research industry, to the research development of the university. We are doing research on exploring kung ano pang pwede nating magamit para gawing yarn, no? Maliban sa cotton, maliban sa abaca, maliban sa pineapple, we can still do more research. And of course, R&D is very important component because the university is really very much passionate towards our research and development. Meron kaming Center for Natural Science, Natural Research, and they are doing a lot of research here. So it can boost the research culture of the university. So marami ang magandang naidulot ng RYPIC sa Miagao at sa university. Ayan. So Dr. Mu, yung ano-ano po ba yung mga produkto na ginagawa ngayon sa RYPIC at sino-sino po ang mga customers nito? Lately, we have a proposal submitted to CHED for the grant for yung ginawa nating face mask, no? Itong face mask, we call it RYPIC Iloilo face mask na ginawa natin out of the
yarn produced by our RYP, no? And we are supposed to distribute this to our government agencies kasi this is also funded by the OST Region 6 is committing to support this. But actually, we also invested here to produce this face mask. And we also submitted this to CHED for a grant kasi we would like to produce more face masks out of our yarn produced in our very own RYP in Yagao. So itong yarn na itong face mask nito, may tatak ito na RYP Iloilo. So this is yarn produced in Salamat, President Muyong. Hindi na kayo mag-i-import sa Divisoria. At saka hindi ko makalimutan si Dr. Muyong. Ikinuwento niyo yung buhay niya. Family of weavers, yung kanyang mga ninuno. Thank you. Ngayon naman ay gumawi tayo kay Norin para naman malaman kung ano ang ginagawa ng Slice Ignite. Opo. Hello po, Sec. Hello. Hello po. Ang Slash Ignite po ay isang startup studio. Bali, tinutulungan po namin ang mga innovators na magpatayo ng startup sa Iloilo na may focus po sa social impact. So yung isang startup po namin, Secboy, ay ang Panublix. Galing po ito sa salitang Hiligaynon na panublion. Ang ibig sabihin po nito ay heritage. Ayun po. Kagaya po ng sinabi po ni Ma'am Celia, ang Iloilo po ay binansagang textile capital of the Philippines nung panahong Kastila. Kaya nais po namin i-revive ito at i-complement ang inobasyon ng RIPIC. Kaya kay Sir Muyong po talaga kami nagko-coordinate at sa ISAT-U. Sa Panublix po kasi tinutulungan namin na i-link ang ating mga weavers o textile producers sa fashion and design market, lalo na yung hablon po namin. Gaya ng binanggit ni Sir Mike at ni Vic, sa market trends po ngayon ng fashion, hinahanap na po talaga yung natural at sustainable fibers. Kaya po malaking tulong po talaga ang RIPIC ng DOSCPTRI at ng ISAT dahil may access na po tayo sa Philippine yarns. So mas maging competitive ang kanilang mga weaves. Actually, nakaship na po talaga kami ng products sa Europe, sa Netherlands. So medyo international po talaga yung tinitingnan namin market. Actually, ngayon, available na po ang RIPIC yarns natin sa panublix.com kasi nag-procure na po talaga kami. Bilang nandito lang din po kami sa Iloilo. At actually, nag-help din po kami sa TBI ng ISAT-U. And Secboy, Pisay Scholar din po ako. Kaya tinitingnan po talaga natin ang science tech. Opo, science tech and innovation. Lalo na po sa material science at engineering. Kaya masaya po talaga kami na finally meron ng RIPIC sa Iloilo. Thank you. Salamat po, Dr. Muyong at Mr. Rin. Ma'am Celia, ano pong mga proyekto at programa po ng DOST PTRI ang maaari po nating asahan? At paano po makikipag-ugnayan sa PTRI ang mga nais makapag-avail po ng technology? Unahin kong mamarapatin mo, gusto ko sana pong dagdagan kung ano po yung nakita natin mga na-benepisyo mula sa ating RIPIC. Alam mo, kaya importante yung nabanggit ni Norin at saka ni Mike at saka ni Vic na yung natural textile fibers. Kasi alam na alam ng mga taga-Baraklayan mismo sa Miagao, nung sila naimbitahan sa isang selling exhibition, nung nalaman ng mga buyers, natuwa sila, nagandahan sila. Pero nung nalaman din na polyester ang ginagamit, alam mo sa 3 araw nung pagbebenta nila, wala silang nabenta kahit isa. Because bumagsak ang kahalagahan noong kahirapan ng pag-weave mo, ng traditional mo, dun sa ginamit mong materyales. Kaya importante na ang gagamitin mo ay natural. Ang dito, nakikita natin, ang pangdagdag dito, hindi lamang siya natural. Ito ay gumagamit ng talagang angkop nating materyales sa ating bansa na yung iba nga, ang pineapple leaves, tinatapon na yun eh. Basura na siya kung tutuusin, no? So sa circularity, napakahalagang bagay nun. Ang gusto ko pang dalawang ibahagi sa inyo, sa RIPIC, nakita namin yung experience ng ating isang overseas Filipino worker. Seaman siya, si Franco Atihon, napag-isipan niya noong 2019 na wag nang umalis at sumakay ng barko. Yung isang nanay, siya naman ay may 6 na anak, nagtatrabaho sa Maynila, mananahi siya sa Maynila, kasambahay siya sa Maynila. Noong 2019, napag-desisyonan din niya na wag nang pumunta ng Maynila para magtrabaho. So nung nangyari itong ating pandemya noong 2020, ang laki nung kaluwagan sa kalooban na nandun sila sa kanilang lugar at kasama ang mga pamilya nila dahil nakahanap sila ng kabuhayan sa paghahabi
At ito ay nabibigyan ng mas malaking halaga kung ang nagagamit nila ay natural na materyales na galing mismo doon sa kanilang lugar. So gusto ko lamang pong ibahagi yung tatlong bahagi na yon ng ating RIPIC experience so far. Dun sa tanong mo ngayon, ano pa yung ating mga gusto makitang programa? Yes, Alam mo, ma'am. ninanais natin na mapalawak sana ang pagkakaroon ng mga iba-ibang RIPIC o RIPIC sa mga iba't ibang lugar na gagamitin ng iba't ibang materyales. Halimbawa, kawayan or bamboo. Napakarami niyan sa buong bansa natin. At kung may imagine natin na bawat isang probinsya o rehiyon, ang kanilang expertise o specialization ay kung anong marami sa kanila, napakaganda sana noon, di ba? Walang competition yon internally. At makakagawa tayo ng maraming mga textile developments. So, maganda sanang makita na nakakalat ang iba-ibang RIPIC sa buong bansa para talagang meron kang robust textile industry. Ang natural dyes program natin is also very, very significant kasi ang gusto natin makita ay end-to-end, mula umpisa hanggang end product, siya ay lahat ng pangangailangan mo ay nakatuhog. Marami po tayong gustong ibahagi sa ating mga tagapanood, smart textiles, ang ating mga water repellency treatments. Ilalatag po natin yan at papunta po doon yung tinatawag nating non-woven programs. Ang tela po, napakalawak kasi ng ating tela, hindi lamang yung ating mga kasuotan at gamit pang bahay. Pagpunta po sa medical, industrial, technical applications, yung non-woven, ito malalaman natin yan yung ating mga floor mats, yung mga ginagamit nating disinfecting mats o kaya yung ating surgical masks, yan ay gawa ng non-woven materials. At kung ang magagamit sana natin ay natural, para siya maging biodegradable, kahit na pasabihin natin siyang single-use at disposable, hindi po siya magiging sagabal o magiging burden sa ating planeta. So lahat po nito sana ay mapangyari natin at nagpapasalamat po kami sa ating DOSC system na bahagian po tayo ng pondo para po ito ay mapangyari. At po sa ating pong DBM, nagpapasalamat po kami dahil at sa DOSC po, nagpapasalamat kami dahil nabahagian din po tayo ng pondo para masimulan po ang ating Medical Textile Testing Center na makakatulong po sa lahat ng mga ginagawa nating panglaban sa ating COVID-19 pandemic. Ayan. Dr. Celia, maraming pong salamat at maging sa ating pong mga panauhin. Sa amin pong pagbabalik, sasagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan, wag po kayong bibitiw, magabalik pa ang DOST report. Oras na para sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Para po sa unang katanungan, wala po kay Lynn Resurrection, ang Senior Editor ng Business Mirror. Ako po, ano po ang focus ng DOST PTRI sa pagpapaunlad ng textile industry sa bansa? Kasama rin po ba ang pag-level up ng paghabi ng mga indigenous peoples sa iba't ibang reyon ng bansa? Paano po ang gagawin? Tatawagin ko si Dr. Celia pero ang masasabi ko, ang magiging malaking role ng DOST PTRI ay yung mga teknolohiya para magkaroon ng mga raw materials na gagawin sa paghahabi. Dr. Celia, tulungan mo ako. Salamat po, Sir Boy. Tamang-tama po kayo dyan. Alam niyo po, tinitignan po natin ang ating mga regional offices. Sila po ang aming tinatalaga na PTRI on the ground. Kapag po tumating sa paghahabi ng ating mga traditional indigenous communities, ang minumungkahi po namin ay kung maaari silang makipag-coordinate or collaborate with our regional offices dahil mayroon po silang mga programa, yung ating pong CEST, for example, Community Empowerment through Science and Technology, as a project na maaari po natin magawa sa pagpabahagi. Kung titignan po natin, alam niyo po, we make a distinction kapag po sila ay backstrap weavers,
ang tinitignan po natin yung ating cultural appropriateness dahil yun po ang kanilang tradisyon. Kung meron po silang intensyon na pumunta po sa mga upright looms, marami po kayong maaaring i-offer. Kung maaari lamang po na paalam lamang po ninyo sa amin, you just do the contact us page nung sa ating DOST-PTRI website. Paalam po ninyo sa amin at maggagawa po tayo ng connection. Kung di man po sa amin directly, ito po sa ating mga regional offices. Alright. Ito naman po itanong mula kay Josephine Agapito, Pinoy Scientist Radio Program, Radyo Aguila at maging kay Bel Surada ng Radyo Aguila and Horizon Chaser DWBL. Nakakapag-export na po ba tayo ng mga tela at ano po ang pinaka-raw material na malakas ng demand sa loob at labas ng bansa? Well, sa party na yan, ang pagkakaalam ko ay nag-e-export pa rin tayo ng mga fibers na ginagamit sa ibang bansa. Ano? Kaya yung mismong tela, ang nagiging export na natin ay yung mga yari ng gamit. Ano? So halimbawa, kung iyan ay naging fashion dress na or yun ang alam ko na i-export natin, siguro si Dr. Celia mas nakakaalam. Pagka-formal export, talaga pong yung ang nangyayari ay nag-i-import po yung ating mga exporters ng tela, yun po ang kanilang ipinapalabas or rather ina-export from the Philippines. Marami po tayong traditional textiles pero kadalasan po na sa informal side. Banggitin ko lamang po yung ating pong Habing Maragondon. Natandaan niyo po, Sec, yung ating nag-contribute sa atin ng kanilang Maragondon face mask. Alam niyo, natuwa po kami kasi nakapag-export sila sa 12 countries. Matapos pong maibigay yung maibahagi yung kanilang textile testing results, napakaganda naman po ng produkto nila, pero 12 po. Ang masasabi po namin, kadalasan po ito po yung nagiging informal exports, pero napakarami po nating mga, at maaari pong si Victor ay makabahagi na itong mga exports na to, kanina banggit nyo rin, nakapag-export na rin po sila. So mayroon po mga activities in that regard kasi po meron po siyang global market demand. Alright. Mula po kay Mary Tenorio ng Radyo Aguila, ano ang basihan ng PTRI sa pagsulong ng Telegallery, Textile Design at Innovation Hub? Magkano po ang mga gastos na pondo sa adhikaing ito ng PTRI? Alam mo, ang nagsugod dito sa amin, gustong-gusto namin magkaroon ng isang avenue, isang lugar kung saan namin mailalagay ang lahat ng mga DOST, PTRI research output. Halimbawa, kadalasan pupunta ka dito, ang papakita namin sa iyo ay swatch kung ano yung naging effect ng aming pilot o ng aming laboratory or bench scale pilot testing. Pero maganda sana makita ninyo talaga yung produkto na maaring magawa dito sa ating research. So yun ang una naming hinabol. It has to be a place where you can see the output of our research and development. Pangalawa, napakarami natin mga social enterprises, mga entrepreneurs natin, mga designers, na yung ating networking ability, yung ability to collaborate, to create, to ideate, to make a product, hindi siya nasususugan kasi kadalasan hindi conducive yung ating espasyo. So itong pag-iisip natin dito, with the advent of all of the Kickstarter programs, yung mga gusto nating na matulungan para mapalago ang kanilang mga negosyo, with the TBI, ito yung espasyo for generation of ideas. Ito yung espasyo kung saan ka maaaring makapag-virtual collaborate. Kasi yun ang ating now normal online. Ang espasyo nito ay mayroong ganong kapasidad. Maaari kayong, of course, praying that the internet holds. But yun ang goal nito, na yung ating mga manghahabi sa probinsya, sa mga regions, maaari mo silang makausap at magpakitaan kayo ng mga developments na ito at yung makita natin kung yung pattern o yung disenyo ay nasusunod really in a virtual space. So yun po yung nag-motivate sa amin dito. So yung pong pondo na napunta na nabigay dito, again, marami pong salamat. Ito po ay pumasok po sa aming infrastructure project at unti-unti po namin inilalagay yung mga kadagdagan kasi virtual space siya, it's a physical space, pero to make it very back into your IR 4.0 na very connected, yun ang aming mga susundan. Lalong-lalo na gusto nating magkaroon ng virtual webinars, ng mga online seminars, mga training programs. Ito po yung isang pamamaraan kung paano natin mababahagi sa mga hindi makapunta sa ating espasyo o dito sa Manila. Ito po yung ating pamamaraan na makaka-reach out tayo sa kanila.
Alright. Bukas po ba ang textile gallery sa mga banyaga na interesadong gamitin ng Philippine textiles? Yan po tanong mula kay Trixie Yara, blogger ng Go Negosyo Online. Thank you, Trixie. Alam mo, bukas na bukas. Kahit wala pa yung textile gallery, bukas na kami for collaborations, research and development. But certainly, this provides us with a good space to do it in. But certainly, we are very, very open. Ipaalam nyo lang sa amin, kasi yung kabukasan na yun, masabi ko lamang, dahil sa ating mga panibagong sitwasyon ngayon, dapat ito ay online pa lamang, email, napag-usapan na natin, na ilagak na natin kung ano yung ating intention, kung ano yung ating objectives, para din yung pagpunta o yung hindi man yung online meeting natin, ay ma-facilitate natin yung inyong tamang pangangailangan. Dahil gusto natin masagot kung ano talaga yung gusto ninyong mangyari. Alright. Ito'y tanong mula kay Jennifer Cruz ng Net25. Ano po naman ang mga hakbang na isinasagawa po ng DOST PTRI para ang mga tela na ginagawa sa bansa ay maging world-class, ngunit pangmasang halaga at magagamit talaga ng mga Pilipino dahil karamihan ng nabibili at isusot nila ay imported? Maraming salamat sa tanong mo. Maraming kakabit yung tanong mo. No? So, yung mga ginagawa natin para maging world-class, nabanggit na yung ating tendency towards yung ating penchant for the natural side, no? Alam niyo, cotton is a wonderful material. It is, kilala natin yan eh. It's very comfortable. But if you look at it on the sustainability side, ang environmental consideration kasi ng cotton, medyo malakas ang paggamit ng tubig. So kapag siya ay nilalagyan natin ng halimbawang 1% ng abaka, or 30% of a pineapple leaf, or 50% of bamboo, na alam mo, nabawasan mo yung iyong water use by the same, 1%, 30%, and 50%. So, environmentally, very sound yung ating ginagawang mga teknolohiya or ating develop, yung trust natin, yung direction natin. Ganun din sa natural dyes, no? Yung ating, parang ngayon siya maging commercially mas competitive yung presyo natin, siguro titignan din natin yung kailangan din tayo mag-paradigm shift, no? Etong sinasabi ko palagi, yung presyo at saka yung halaga, yung cost at saka yung value, magkaiba yan eh. Yung isa may merit, yung value, no? Kailangan hiwalayin natin siya kasi yung scale natin, kung tutuusin, hindi mo maikukumpara sa scale ng mga ibang bansa na mas malaki ang kanilang production capacity. Mas mura talaga yung halaga nun. Ngunit, tama ka dun sa sinabi mo, we have to make it more reasonable. We have to make it accessible to the majority of our people. At dito tayo pupunta sa mga spun yarns. Kung kasing tinitignan natin ang Philippine textiles as yung ginagamit sa ating barong Tagalog, yung sa ating mga terno, alam mo yan ay very special. Kasi yan ay 100% handmade. Mula sa pagtanggal mo noong hibla sa kanyang pinanggagalingan na pineapple, red Spanish pineapple, o kaya abaka, handmade yan completely. Yun, medyo hindi mo mababawasan ng halaga nun kasi it will take you 2 to 3 months para makagawa ng materyales na yan. Doon sa spun yarn, ang ating ginagamit ay yung mga itinatapon na dahon ng pineapple leaf. Yung katawan noong saging matapos mong kuhain yung prutas. So, ang halaga niyan ay naiiba. So, dito masasabi ko sa inyo, ang presyo niyan ay pupunta sa mga 350 pesos, under 500 pesos per meter. So siguro naman po ay maaari na natin siyang patawarin. Kasi kung tutuusin, yung mga trabaho at kabuhayan na ibigay niya ay napakarami. Bababa ang presyo na yan kapag dumami ang gumagawa, kapag dumami ang mag-i-spin, kapag dumami ang nagde-decorticate at nagde-degam, bababa ang presyo na yan. Pero ang halaga, hindi mo matutumbasan kasi ang daming Pilipino na hindi na kailangang umalis ng bansa o ng kanilang sariling pinagkakatirahan. Director Cele Elumba, marami pong salamat sa oras po ninyo. Secretary Boy, kami mga nais pa kayong sabihin. Marami, Onin. Pero sasabihin ko lamang ng mga bilis. Unang-una, sa mga ating mga kabataan na merong option whether they will work as employees or join corporations, subukan din ninyo. Baka naman meron kayong inclination or talent or some background for entrepreneurship. Kasi yung pagiging entrepreneurs at pagkikreate ng enterprises, yan po ang magkikreate ng jobs na kailangan natin. Kaya ko sinasabi yan ay nandito na po tayo ngayon sa estado ng pagpaplano ng ating recovery mula sa ating pagkakalugmok dahil sa COVID-19. Pangalawa, yun naman pong mga kababayan natin, kahit hindi na sila bata pero
marami na silang naitabing naipon. Imbes na natutulog lang sa bangko ang inyong mga pera, baka isang bahagi nun ay ilagay na ninyo sa mga productive undertakings or enterprise para naman din maka-generate ng additional jobs or additional income for our country. Ang pangatlo naman, doon sa mga universidad, katulad ng kinakatawan ni Dr. Muyong, sana ay pag-ukulan natin ng pansin kung paano makikipag-partner sa industriya at nang sa ganon yung ating mga estudyante magkaroon naman ng first-hand experience dito sa mga ganito, lalo na yung mga teknolohiyang kailangan natin. And siguro huling-huli na yung mga kapwa natin Pilipino na idinivote ang kanilang buhay sa ibang bansa, siguro sa isang kategorya yung ating mga bayaning OFWs na yung iba ay nag-uuwian na rin naman, alalahanin nyo na nandito ang DOST, handa kayong tulungan. At doon naman sa mga mga Pilipinos na made na abroad, okay? Baka naman pwede na rin ibahagi ninyo ang inyong mga naipundar para naman tulungan ang ating bansa sa pamamagitan ng pangangapital o kaya naman ay pagnenegosyo. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Boy. At pasalamat din po tayo mga kaibigan sa ating mga naging bisita sa araw nito kay Dr. Raul Muyong, Presidente po ng Iloilo Science and Technology University. Maraming salamat po kay Ms. Noreen Bautista ng /Ignite, kay Victor Bagila Jr. ng Kandama at kay Michael Claparol's Creative Definitions. And of course, mga kaibigan, Director Celia Ilumba ng DOST PTRI. Abangan nyo rin po mga kaibigan ng Sinesensya tuwing Lunes at Expert Talk Online tuwing Merkules alas 5 ng hapon kasama si Jel Miranda sa DOS TV Facebook page at YouTube channel. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-uusapan. Kaya tutok naman po kayo tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOS TV Facebook page. Ako po si Onin Miranda. Ito ang mga balitang may kinalaman sa mundo ng siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino, straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report. Global Blast TV 168, home of entrepreneurs,